Hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? Welcome back ulit sa ating channel. This is Orange Blooded Moto Maniac. Ngayong araw po ito ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng isa na naman pong DIY sa ating KTM Duke 200. Pwede rin po ito siya sa ibang model katulad ng KTM RC, KTM Duke 200 and 390. Ngayong araw po ito ay magpapalit po tayo ng coolant sa motor na to, sa KTM Duke 200 na to. Shout out nga po pala sa may-ari ng motor, kay Sir Louie ng ayun, ito yung mga tropa natin dito, dumayo sa ating bahay para lang magpaayos ng kanilang motor. Ito ay KTM Susokot o Sultan South Cotabato chapter, di ba? Ayun, bali, ayun, ang gagawin natin sa motor na to ngayon is i-change natin yung coolant kasi merong mga nagtatanong sa akin sa Facebook ko na paano ba mag-change ng coolant, sir? Ito na yung time na gagawin natin. Ituturo natin sa inyo kung paano siya papalitan ng coolant. Yung mga gagamitin lang natin is syempre, yung binili ng ating tropa na coolant. Ito ay Motorex na coolant M5. 1 liter siya. More or less alam ko yung capacity ng radiator sa coolant is 900 ml. And then gagamit tayo ng distilled water para ito yung pang flashing natin. Once na na-drain natin yung ating stock na coolant, then lalagyan natin siya ng distilled water ulit and then papaanda rin natin para ma-drain po talaga yung mga lumang coolant na nag-stay. Yun lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. Bali, antabay ulit kayo. Bali, ang gagawin natin para madali nating ma-access yung motor, tatanggalin po natin yung yung tangke para mas madali nating ma-access yung kanyang radiator cap, and then yung dito sa side, yung kanyang tornilyo dito para madali nating ma-access. And then meron lang po tayong tatanggalin dito, itong belly pan na to. Tatanggalin din natin to, gawa nga ng merong tornilyo dito para ma-drain natin yung coolant. Yun lamang po muna mga ka-orange, mga kapongkan. Bali, tatanggalin po muna namin yung cover niya para madaling ma-access. Babalikan ko po kayo in a few seconds. Yun na nga po, bali natanggal na po namin yung cover ng ating motor. Bali, ang gagawin ulit natin next is meron tayong bali, tatanggalin ho natin tong bolt na to. Ito kasi yung drain ng ating coolant. And then para mas mabilis bumaba yung coolant natin, kailangan natin buksan itong ating radiator cap. And then pwede rin itong buksan itong taon nito, itong tornilyong to. Yun yung ating gagawin sa susunod. Bali, i-drain natin yung coolant natin. Gagamit po tayo ng number 8 na socket or anumang tools na pangtanggal dito. Number 8, and then o-open natin to. Antabay ulit kayo, then gagamit tayo ng lagayan para masala natin yung coolant na dati. Antabay ulit kayo, babalikan ko kayo. Ito yung diskarte para mas mapabilis natin ma-drain yung coolant. Once na in-open natin yun, na hindi natin in-open yung radiator cap, hindi po talaga siya bababa yung kanyang coolant. Kailangan natin i-open ito para mabilis yung kanyang pagbaba. Pwede natin siyang i-side by side yung motor. Side by side natin to ngayon para mas ma-drain po talaga yung ating coolant. Then next na gagawin natin, once na na-drain na yung dating coolant, pwede natin siyang lagyan ng distilled water
pupunuin din natin ito and then papaandarin natin for at least 3 to 5 minutes para maghalo yung mga dating coolant and then i-drain ulit natin para talagang ma-flush yung lumang coolant. And then doon na natin ilalagay yung pinaka-coolant niya talaga, yung gagamitin natin coolant, yung Motorex na N5. So, antabay ulit kayo mga ka-orange, mga kapongkan. So, i-open natin to para malaman natin na punong-puno na yung radiator natin. Dapat aapaw yung or lalabas yung distilled water dito. Doon natin malalaman na punong-puno na po yung ating radiator. So, open natin. Yun na nga po, bali nailagay na po natin yung distilled water, i-close natin to, and then para malaman natin na punong-puno na po talaga itong ating radiator, dito natin makikita. So, as you can see, umapaw na po yung ating distilled water dito. Ibig sabihin, itong radiator natin ay punong-puno na po ng tawag nito, ng distilled water. So, i-close ulit natin to. Okay, gumamit tayo ng distilled water para may flush natin yung stock po talaga na coolant. Then, babalik natin yung radiator cover, ang radiator cap. So, yun. Bali, balik na natin yung ating radiator cap and then balik na rin natin yung bolt dito. Papaanda rin natin for at least 5 minutes. So, pwede na natin siya i-off. So, yun na nga. Bali, for 5 minutes na naka-idle, ito-drain ulit natin yung distilled water na nilagay natin. So, same process pa rin kung paano natin tinanggal. I-open ulit natin yung ilalim and then ibubuksan natin tong ating radiator cap. Ingat kasi mainit pa po to. Ingat lang po tayo. Baka so, yun na nga po. Bali, na-drain na natin yung distilled water. So, next natin ang gagawin ay ilalagay na po natin yung pinaka-coolant niya. So, gagamit tayo ng coolant na Motorex M5. Mostly, ito yung mga tawag nito, mga recommended na coolant. So, pwede rin naman kayong gumamit ng ibang coolant. Yung ready to use or yung premix na coolant. Alam ko sa ating radiator sa KTM 200 o 390, same naman sila ng size. More or less nasa 900 ml or nasa sa 1 liter.
So, isasalang na natin to, itong coolant na to. So, antabay ulit kayo mga kapongkan, babalikan ko kayo. Bali, malalaman natin na punong-puno na po yung ating coolant, yung ating radiator, pag umapaw na po dito. So, i-close na po natin to kasi nakita naman po natin na umapaw, ibig sabihin punong-puno na po yung ating radiator. So, i-close natin. Yun, na-close na natin itong radiator cap, and then balik na natin itong bolt na to. Last is yung reservoir natin. So, meron pang sobra. So, as per manual, dapat nasa gitna tayo ng maximum and then minimum. Dapat nasa gitna lang ho tayo. Huwag natin pasobrahan kasi minsan pag nainit yung motor natin, aakyat kasi yung coolant. So, baka mag-overflow kayo. So, yun lamang po. Bali, nasa gitna lang ho tayo ng maximum and then minimum. So, ganun lang po kasimple na mag-change ng coolant. So, i-recap ulit natin yung ginawa natin. So, unang ginawa natin, tinanggal natin yung kanyang mga parts, yung kanyang cover para madali natin siyang ma-access kasi medyo mahirap siya pag nandun pa yung cover. And then, dinrain natin yung stock na coolant. After natin ma-drain yung stock na coolant, binalik ulit natin yung bolt sa ilalim and then naglagay ulit tayo ng distilled water. Yung distilled water para ma-flush natin yung mga lumang or nakastock na coolant ng ating motor. And then after natin lagyan ng distilled water, pinaandar natin ng for at least 3 to 5 minutes. And then dinrain ulit natin yung coolant and then yun na. Naglagay po tayo ng yung pinaka-coolant niya mismo. So ganun lang po siya kadali. And then ibabalik na po natin yung kanyang cover and then papaandarin natin siya. So babalikan ko kayo in a few seconds. So, yun na nga po, mga ka-orange, mga kapongkan. Bali, natapos na po natin palitan yung coolant. Natapos na po natin balik yung cover, yung upuan. At ganun lang po kadali magpalit ng coolant. As per manual, alam ko nasa 15 to 20,000 kilometer bago tayo mag-change ng coolant. So, napakita ko po sa inyo yung diskarte kung paano siya palitan ng coolant. So, yun na nga po. Bali, hanggang dito na lamang po tayo mga ka-orange, mga kapongkan. Shoutout sa mga tropa natin dyan na dumayo pa dito sa bahay para lang magpa-change ng coolant, magpaayos ng motor. So, meron tayong yung isang 390 dyan, bali pinalitan natin ng tank. Shoutout kay Sir Jimmy, kay Sir Jonathan, and then kay Louie. Siya po yung nagmamayari ng motor dito. Galing pa po sila ng Lake Cebu. Siguro nasa mga 1.5 oras yung biyahe. Hanggang dito na lamang po, mga ka-orange, mga kapongkan. So, sa mga nanonood dyan na hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, sana ay subscribe nyo yung channel natin. Pindutin nyo lamang po yung ating red subscribe button sa ilalim ng video. And then, kung gusto nyo ma-notify sa mga gagawin pa nating mga videos, pindutin nyo na lamang po yung ating bell icon. So, yun na lamang po mga orange, mga kapongkan. Ride safe po sa lahat. Peace! Maduming kamay!